mga ka-dragon, ayan, good morning, kumusta kayong lahat? For today's vlog ay nandito na naman kami ngayon sa farm. Pasensya na kayo, wala kaming kasawaan dito sa aming farm. Agad din natatapos. Ayan, bali update namin kayo sa aming kubo at ngayong araw ay lalagyan na siya ng sanipa. Sanipa ante? O Bubong bubong. Pawid. Basta yun, bububungan na namin siya ngayon at lalagyan na rin namin siya ng upuan sa tabi para meron kaming tambayan. At kami naman Antipasing ay mamumulot kami ng kuhol para mayroon pang dagdag sa pananghalian. At ang aming pananghalian ngayon ay ginataang kamansi. At saka yung aming pupuluting kuhol. Ayan. Kami na nag-adjust kay Auntie Ligaya at paborito niya ang Hindi, kasi maraming kinuhang pakak si Kuya Dan doon sa kanila sa Tanyag. Sayang naman pag di natin niluto. Tsaka paborito kasi ng Tiligaya ang gata. Marami talaga siyang nakakain. Para pag nagkangipin na siya, mayroon ng kunting kamot yung kiss niya. Let's go guys! Hintayon! So ayan guys, kahapon bumili na kami ng pawid. Pawid ba yan? Yan. Ang isang bundle nito guys ay 6. Nabili namin ng 650, 100 pieces. 400 yung kinuha namin, kaya naka 26. Bahon banat po ng unahaw. Ay natin yun nasuot pang palda. Ganun ba? Bahon po ng unahaw yung bangko. Gawin na lang kaya natin tulugan to. Puro tulugan eh. Double deck. Pagdating dito matulog lang. Iyan. Pag nagluto pa naman, ito yung kalan niya. Bagay ayos din. Oh, para mababa Para lang. mababa lang. Ang tatangkad kasi namin guys. Kaya bagay lang yan sa atin. Ha? Tsaka may kalan ka pa naman, magtaas din yan. Tapos dito Paano ba paglagay niyan? Ang tinatahi nila. gustuhan dito eh. O medyo ipa ng kaunti dito. Dapat pala dalawa na para mabilis. Kuha tayong kamatis ante. Tara. Wala pa oh. Makita mo naman. Nakakita ako. May isa. Hindi, kalagay lang doon sa Kakute ng aming kubo ah. Bawal ang matangkad yan guys. Bawal magpasok ang matangkad. Sa amin kasi nakasukat tong kubo. Kaliliit namin. Kaya maliit din. Maglagay lang ng pagmataas. Di ba magdugtong ka man yung kanya? Tama-tama. Nipa yan, nipa. Nipa. Hindi yan anahaw. Nipa nga. Oo, nipa. Nipa ng dagat. Malapad yung anahaw dyan. Parang yung anahaw naman pag bilog ganyan hindi magpili yun. Kaya, Pwede po yun. ha? Pwede po yun. Ganyan yung gagawin. Kaig siya? Tahon? Ano agad? Yan na papunta ka na. Ano bang mas maganda yung ganyan o yung kugon? Paryo lang po yan. Sa tagal. Maganda nga ito kung lagyan mo ng screen sa ibabaw niya para hindi magbaliktad. Balat pa ka ganun yung paano. Ay layan. Ilan yan tayo? Ayun guys, sa paglagay ng ng nipa, kailangan mo lang siyang tahiin. Tahiin. Ganyan pala yun. Ay, naglabaw mo yung isa nito. Saan? Ay kulang nga ilagay niya dyan. Naging bawi ko na lang.
Oh. Mamumulot naman kami ni Auntie Pasing ng ano, kuhol. Auntie, anong luto natin sa kuhol? Yan, iluto lang natin sa kamatis bago luya. Kamatis lang daw at luya. Pero yun guys, ano, kunti lang yung sabaw. Bala kong igataan. Kaya lang ano, meron na pala kaming kamansi. Para ibang luto naman yung ano, ating kuhol. Ganito lang kakuan mo. Kaliit. Kainama. Ano ba? Sino mga ano, kumakain ng kuhol? Masarap to talaga, ano, gata, tsaka ano, bopis. Pwede rin ano to, pisi, kuhol. Maliliit lang tita. Hirap man ito. Kung malala ko. Matigas na raw guys, pag ano, malalaki kayo yung kainaman lang. Makunat. Ganito lang siya. Kainama. Ano? Dami. Kaya. Kalat-kalat na dito sa YouTube guys ang kuhol. Pero sa ano to, mamahaling restaurant, sobrang mahal. Grabe. Okay. Ay, init. Ito. Walang masyadong kanhela. Dugdug. Ano? Tinda sa daring kapaw? Saan? Nagkuha? Dito? Dito. Ang supot-supot niya. Magkano isang kilo? Ay, isang supo. Sampo. Nabenta niya naman. Nabintan niya ito. Yan, ito. Kabano. Maliit. Mabilis din pala no. Biasa cuk-cuk nagdiyaw. Ang ganti pa. Sinira na kapag di. Lagot. Wala kayong daanan. Siya dumaba oh. Walang mahirap dito yung pagbalat eh. Kaya naman lang to. Hindi matigas. Isang daan din pala siya sa tinda niyang kangkang. Tapos na agad guys. Oh, tapos na yung isang kon, oh. Pwede nang tulugan mo yung tanghali. Ginapauna nga namin yung luto. Tulugan.
Ginapaunan ni Gigi yung ano, yung datar ng kusina at mahigaan niya na daw. Unahan yan mamaya. Huwag kang mag-alala, Jen. Anong oras na ba? Maya lang yan. Alas 9 lang. Kami na lang po ito. Diba? Ang bilis. Wala pang isang oras. Bukas naman siguro yung kuhaan. Ano natin. Sa isang araw siguro dyan, mayroon na tayo kuhaan. Hindi na tayo doon magdiretso. Dito na. Baka pag nagpunta na tayo dito, may kanya-kanya duyan na. Dito na ako sa upuan. Isabit niya daw. Ito oh, pang ano natin. Katumbas naman ito, 5. Ay, naku. Maraming sobra. Mas mainam na yung may sobra kasi magkulang. May panulong pa. Oh, matay na. Mabubugan sana yung kamarin doon ng kwan. Nakaraan, ganun. Mabubugan din sana. Yung kamarin ng, para may liliwan yung kambing. Pagka ano. Yung doon ay mga... Kalaluwang-luwang yung ilalim ng balkaw. Yung terrace. Hindi pa lilim yan. Hindi ba po magagamit yan doon sa tabi ng kwan? Baka magbagyo na eh. Sabi na lang busa ano niya lang eh. Hindi pa, hindi mo na yan, hindi na mag-ugoy. Pigilan natin eh, magsabi tayo, magpan tayo. May upuan, hindi na mag-ugoy yan. Lagyan ng brace para hindi siya maano. Hindi ma-ibabaw. Ibabaw ba? Pangipit. Lagyan ng lakas yung brace kaya maluwag pa. Kung may brace na yan, ano yan. Higpit yan. Higpit yan. Bisa, gurukin natin. Bisa. Bili mo na yung kwan mo, paano kung katahin? Ito. Wala. Ayun mo yung tabo mo. Sa ingat may topos yan ako, baka mabali baga. Maganda yung gano'n. Diba? Ha? Diba? Lumi pa rin. O, pili Okay, okay na yan mamaya na yan. Padali na. Ano yan, tandaan. Paulit na natin yan. Dito na. Kabigat ng trabaho niyo ah. Taga-abot. Ang sisinublat na lang guys. Si Kamat. Chakmat. Nabandog ako. Papaos. Kain na tayo eh. Tayo magduduan. Yo. Magaling ka rin pa naman tayo. Sana. Kami pa ba lahat na lang Wala pa asawa yan, magaling na magkaya. Magkayas lang. sila paglangan na yan. Tayo. Kaya siya pala sa tipasay. Ikot mo to. Yo. Yan. Binisan ko naman yan.
Ay, ito. Layo ko dito. Kaunti ko lang. Sa taas. Wala pa man ang pini sa batasan. Pinakapanya na patong pala. Ay, sorry te. Wala man pa. Ayan na ang ulan. Maabutan tayo. Mali na may kunting. May kunting lilim na. Ay, ganyan magiging sa ating video. Sige, ganyan kita tayo. Pwede na, Jay. Namin yan eh, naka-ready na. Kailangan mo na dyan ng dami na. Tali mo na. Tingnan tayo, tayo. Tingnan tayo. Ano? Ano? Wala na eh. Mayroon sanda. Ano? Itong ulam antipaseng. Salat-salat. Bicol, alcohol. Bicol Express. Bicol Express. Anong lutuin, ante ay? Luto lang sa kamatis bago luya. Parang litig ba? Ah, ginalagtakan mo na. Kuna, tatalag surto pa yun. Lagain pa ito. Hindi nyo na pinadumi. Pinasuka, okay lang yun. Lagain ito. Tapos, Pakuluan minsan, tapos arasawam. Tapos tuwag-rawan, tamay katag-tagalog na. Ganun. Kahit hindi mo patakyin. Then guys, ating lulutuin na yung ating ginataang kamansi. Bali na iprito ko na yung ating daing. Yan, maya naman ay gata. puro ginataan tayo for today's video. Kahit panay araw-araw sa akin kata, hindi ako masawa. Sige, bukas ginataang tarong mo na. Makapangalap mo sa diba, buwan sa ayan. Dapat pala, ante, marami kang nyog. Kay mahilig ka sa gata. Yan guys, lalagay na natin ang gata. Line mo. Sarap. Na naman ang kain. Favorite ng bayan. Ako paborito ko tong na to. Pakak na ito. Dami kong nakakain. Joke tayo mamaya doon kay Tita Liga. Kaya pa tayo ng handa. Daming service sa labas oh. And guys, check natin ang ating ginata. Nagimas. Malambot na yung buto. Hindi pa masyado. Yan, lalagyan natin yan mamaya ng sili. Lalagyan natin ng sili. Ayan na ang ulan. Maabutan tayo ng ulan dito. Tatig guro udan na. Madi tayo pa nakuluto guys. Naibos ante gasol. Ubus yung naman ng aming butane. Pag nandun tayo sa start, nagkulog na ganito. Sabi natin guys, kastan! Uy, madi makapangpangan tayo. Sabi mo sa mo. Uy, madi makapangpangan. Sabi ko sila guys.
Hindi, pakiabot na yan. Dito. Kunti na lang hindi pa naluto. Tsaka iluluto pa kasi yung Yan daw sabi natin. yung kuhol ni Auntie Pasing hindi pa naluto yung hindi pa naluto yung bisikul ni Auntie Pasing. At walang apoy dito, oh. Diyan ba, wala nang apoy. Walang apoy. Ayan, oh. Wala nang apoy, sanang apoy. Ay, nako. Ito bababa. Baka sabihin nyo guys, hindi kami guys is ng kwanag. Kulay niya talaga yan. Talagang ganyan binili. Kulay itim. Itim. Yung isa kasing ginagamit namin kulay brown. Kaya anti-ligaya yon. Kaya bumili na lang ako ng sarili namin. Para hindi naghahiram-hiram ka anti-ligaya kasi yaman. Yan guys, lagay na natin ang ating panghang sili. Kasarap. Ay naku, kahit ganito lang lagi ang ulam. Yummy! Pwede na siguro yan. Ayan, galing ko rin doon. Makabutan na tayo ng ulan. Lambot Nagapulog na rin pa to. guys. Ay. Tayo. Lambot na rin. Inano ko lang at ayoko nang medyo matigas. Gusto ko malambot. Okay, kakain na tayo. Ayan na guys, ang ulan. Inabot na kami dito sa farm. Hindi pa ayos tong ating kubo, pero may improvement na. Ang laki na ng improvement. Kailangan na lang ng liso dito. Tara na ma. Guys. Dali mo yun, dali mo. Sandaing. Huwag mo din. Hindi ka matumba. Huwag na buong sandaang. Masarap sana magkape! Sana akong may baso. Maraming kita, magadon. Panginoon, salamat sa biyahe. Pinagdala ang kalugin sa amin sa araw-araw. Masinding na basta namin pamagamit tayo sa uling pagsayo sa amin. Amen. Kain tayo. Dragon! Ang sarap ng aming ulam. Tapos umuulan-ulan pa. Talaga naman. Perfect. Sarap magkain, nag-ulam. Favorite namin ni Tita Ligaya. Nakatin mo lang ganyan. Sarap! Wala ka lang kung kanin? Ha? Hindi mo na kanin? Dapat ko nito. May latang ako. Ha? Lagyan mo nga ng sabaw dyan. Yung kumakain mo ngayon, no? Baka hindi makakakunin. Ano nga nag-kuhan? Harvester, harvest. Hindi may akit ko dito silang baon. Baka nagpapang hindi kayo? Ayun. Baka di damaan. Yung mga nagakot ang kain nila. Hindi na lang pala yung anak ni Ate Tite. Ay, Parang nabigyan siya ng pala ni Lolo niya. Yan, shout out nga pala sa Rolanda Floralta. Yan, sana nag-enjoy po kayo sa bakasyon nyo dito sa Fort Hill. Yan.
Sana makarating din kami yun sa ano. Sa Bora-Bora. Ilan tayo? Susunod. Magbura naman tayo. Boracay? Mura pa kasi yung kalamansi. Ito. Sarap sutok tayo, no? Hindi pinaggatanga. Gusto ko pa. Antay, saan nyo galing tong sili? Sabihin ko pa? Ayan yung mga. Pala. Ang dati binili. Hindi bang hang? Itsura niya parang Jake. Kainin ko. Hindi mangang yan. Bago. Ito nang bago. Parang nga daw yung Itsura sila niya daw pala ang ako bago. katigas-tiga. Nabili niya daw ikatigas. Mabigat pa. Talagang lang Pan na. Magulang na. Gipis ito sa amin hindi daw manghang. Ano yun? Kaya nga daw. Mali ka. Nataog, guys. Nakad ko pa Kurang po. sapay. Kaya ka daw. Ano? Kadami kanay. Saan? Yung kanay. Bakit? Hindi, repail. Akala mo napagod kami, no? Napagod at buya. Ganti ni Ligaya, nakadalawang pan eh. Pagod na agad. Kapag niya naman pagod. Ako napagod ng lupa. Sakit pa magsinalak ka. Kaya Sabali mo hindi masirip mo. Sayang yung kulante, hindi na luto. Ante, Gusto ko yung sa katitingala mo, ito yung masirip mo. Huwag lang magkulog. lutuin ko maya nga po yung Kanina guys, maya nagkulog. po na kami. Sa Antiligaya, nagmuya ng ano, luya, pang kontra ka no. Yun pala, ante, yung may luya sa mukha ang kiblatan. Dalawang utot pa Nung lang. sinabi namin kabaliktaran, lanti kabaliktaran yun eh. Yung naganguya daw yung matama ng kiblat, ginluwa na na. Ilagay niya sa bulsa niya, mamaya daw ulit. Hindi na nakaalis. Madalang nag-aw, sininod niya dyan. Sarap. Di ba pwede abrawin kayo nante? Lubungan. Pero the best talaga. Ay, gisapi dahil. Isa. Ay, huwag mong lagyan ng gata. Sarap din. Pero, Isa lang? pero gata ang... Sabi niya the best. Basta siya gusto niya gata. Gata ang the best dito. Saka. Ay, tigisa mo lang yan. Hindi mo gata. Sarap. Ang gata kasi matrabaho eh. Magbukas ka pa ng unyog. Mayroon din nabibiling pang gata na lang, yo. Hindi masarap yun. Paulan. Oo. Hindi naman puro yun. May halo na yun eh. Hindi masarap. May halo ng tubig. Parang wala lang. Parang wala lang. Ulam, ante. Minsan pagkamat tayo Ayan oh, busin na natin oh. Wala na tayong alunusog eh. Wala na ba? Katamtaman lang yung kwan niya na. Masarap yung daing. Ang dami na naman. Lambot. Ayaw mo din yung mukha? Ano naman? Nakadalawa ka palang paka. Dapat pala ang ante, ano, ang napangasawa mo, Bicolano. Para puro na tayo. Parang walang Bicol Square. Saka sila ay mahilig sa sila. Bisin ko na. Gao. Ano mo kay kaya na, di kami kasulutan. Kahit nagnitan siya madimot. Ikaw hindi masyado. Oo. Bakit? Hindi ka magsawa. Nagbit makasuya. Kasi may Mm-mm.
Mantika. Masyadong malinam. Ulan kayo ka ba rin? Oo. Kumain kang kami na. Kanina, gagawin niyo pa. Awanin guys na naibaw. Naibigo guys. Bigo lang lang. Kasi lagay mo dyan ito. Ito din. Ito pa. Kulang. Wala. Ang gusto kong papakain buto. Nakita yung Panghimagas. Ayun o, ayun o. Danom. May painom ka pa kasi ng sabaw eh. Hindi, pakiabot mo. Hindi. Naispalan. Sabihin yung inigo po rin, naspalan ka pa. Tamis na. Dakto ng malong di pala ano yung pulo. Si Damel. Gusto din naman kabalay mo. Di raw dyan. Sanay nang mga parang ganyan. Isa ni Sarah. Ano nga pang malong niya ito na.